lalong nagulantang ang dalawang ina na ito nga si Giselle at itong si Lynette. Matapos nilang mabalitaan sa isang rasgard kung saan tumawag nga ang kanilang kasamahan sa kabilang isla na naroon itong si Annaline na dalawang bata na tinutukoy niya isang malitat masang isang malaki at ng ang iba kundi yun ang mga anak ng dalawang hinahanap nila. Kad na nagtanong ang kanilang kasamahan kung kamusta sila, nasa maayos ba sila na kalagayan. Subalit maririnig nila na tela naghihingalo itong kasamahan nila sa kabilang isla. Halata na natamaan na nga ito ng baril at humihingi ito ng saklolo. Kailangan nila ng tulong sapagkat ang mga bata sa isla ay pinagahabol ng naggangalang si Moira. Kaya naman si Giselle at Lenet ay gulat na gulat kung paano napunta roon si Moira. Mung akala din nila ay eh, talagang patay na ito dahil yun ang sabi nitong si Doc Carlos. Kadamang nakatawag ng tulong itong si Giselle mula sa mga kasamahan nilang Rasgard at tumawag na rin ito ng pulis nang sa ganun mapuntahan ang isla na tinutukoy nitong si Annalyn at si Justin. Nga titiyak niya na hindi titigilan ang kanilang mga anak nitong si Moira dahil sa panggigigil nito na tuluyan nga ang mawasak ang pamilya ng mga tanyag dahil yun ang kanyang kasayahan. Bilang banda, sinabihan ni Chang Susan itong si Lynette na kailangan na niyang kausapin itong si RG lalo't hindi na maganda ang kalagayan nilang lahat at maging ang kanilang anak na si Annalyn ay nanganganib dito kay Moira nang sa ganun makatulong ito sa paghanap at sa pag-rescue nga sa kanilang dalawa dahil hindi ito tululubayan nila Moira hanggat hindi makuha ang kanilang gusto. At dito nga ay magugulat si lenet sa naging balita nitong si RJ matapos sasabihin nga nito na nasa malubhang kalagayan din itong si Zoe. Matapos kasing matuklasan ang mga nangyari sa isla ay nagpanik ito kung kaya't nawalan ng kontrol sa monobela na siya naging dahilan kung bakit ito nabangga. Nasa maging malubhang kondisyon itong kanyang anak na si Zoe. Kung kaya't kailangan nga niya makausap itong si Moira nang tumigil na sa kanyang pinagagawa dahil baka sa saka... dahil kaya sa maraming kasalanan itong si Moira, si Zoe kaya ang sisingilin ng tadhana. Si Zoe kaya ang magbabayad sa mga kasalanan ng kanyang ina. Agad ngang si RJ ay nagmamadali Pumunta na nga siya sa islas na sinasabi nitong si Lynette upang iligtas ang kanyang isa pang anak na si Analyn. Dito nga'y maaaktuhan ni RJ ang muntiga ng pagbaril sa kanyang anak na si Analyn. At nakita rin niya itong si Moira. Sinabi ni RJ kay Moira na tigilan na niya ang kanyang kasamaan. Hindi ba niya napapansin na sa tuwing gagawa siya ng kasamaan, merong karma na dumarating sa kanya at itong kanyang anak na si Zoe. Ngayon ay nasa ospital at malubha ang lagay dahil sa kanyang kagagawan. Sinabi ni RJ dito kay Moira na magiging masaya ka pa kaya Moira sa oras na malaman mo na naghingalo ang iyong anak na si Zoe. Naubos mo nga ang angkan ng mga tanyag subal Subalit, so, ang kapalit naman ay ang iyong nag-iisang anak na si Zoe. Kung saan, nakita ko na sana na nagbago na itong si Zoe. Subalit, so, dahil sa mga ginagawa mo, ay lalaw mo lang pinapahirapan si Zoe. na natauhan si Moira at nagulat din siya sa balita na binigay nga itong si RJ. Kung kahit nawalan na rin siya ng gana at hinayaan na niya na makaalis si RJ at itong si Justin at itong si Annalyn. Ang gusto lang niyang mangyari sa ngayon ay puntahan ang kanyang anak dahil natitiyak niya na kailangan kailangan siya nito. Namantala, parating na ang mga pulis at akto na nga na dadakipin na nga itong si Moira upang ilagay na nga sa tama niyang kalagian. Dahil marami na nga siyang naabala at may napatay na siya ng mga tao kung kaya't naisip nila na si Moira ay kailangan, kailangan na talaga na ilagay sa kulungan at hindi na pwede na patakasin nakulong si Moira makukulong si Moira so so, hiniling niya na bago siya dalhin sa kulungan ay kailangan muna niya makita ang kanyang anak na kasalukuyan ngayon na sa Apex ginagamot dahil malubha ang kalagayan critical gawa ng aksidente na dahilan din ay siya